Alam ko na. Magpapokpok ako. Di ba? Kasi yun naman talaga yung tingin ni Elmer sa akin, di ba ba? We are not alone. Tangina mo, Elmer! We're going home. No pain will last forever. Tangina ng mga engineering! Tangina nyo! Look at the Sana stars nagot ko na lang yung pulse. high in the sky. Believe that there's no Hindi kasi, limit. Bes. Napapagod na ako. Are not Alam niyo yun? We're going Yung ganito pa home. lang age ko. Tapos, No hindi pain ko na will alam last gagawin ko sa future. Inisip forever. ko kung ano yung gagawin ko sa future Look ko. at the Alam ko stars kasi ba futuristic ko high na in the sky. Believe that there's no limit. Na-stress lang talaga ako. Alam niyo, ayoko na talaga. Ayoko na. No pain will last forever. Nag-work ako para magkapera ako. Tapos, High hindi ko in na the alam kung saan sky. napupunta yung pera. Wala akong Believe nabibili that ako sa there's sarili no ko. limit. Magal na ako. Tignan niyo. Tignan niyo. Magal na. We're going home. No pain will last forever. Look at the stars high in Ayoko the na. sky. Parang hindi ka ako tumahin. Ayoko na. Ayoko na. 希望与爱从未离开， Gusto ko na lang magpokpok eh. 阳光终将会 Ba't 聚散 nagpokpok 阴 ka na ako? 霾。 Magkano kaya? Yung 别 best. 怕孤单， Kayo na magsabi. 在一直 Kayo magsabi. Di ba kasi kayo nakakakilala sa akin? Di ba? Papol talaga bro. Alam mo ka mag-engineering. Papol talaga yung mga engineering. Ina mo, Elmer. Binigay ko na lahat sa'yo. Kahit wala ako, binigay ko na. Wala kang one word. Wala kang one word, Elmer.